Mahiwagang Burnay. Mula sa Mahiwagang Burnay. Sa Mahiwagang Burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Yala at Diego Bandido. Itago niyo na lang ako sa pangalang Richelle, 25 years old at isa sa maraming listeners ninyo dito sa Mandaluyong. Gaya ng marami, sumulat po ako para humingi ng payo. Ganito po kasi, nakatira po ako sa isang boarding house. May sarili naman po akong kwarto pero dahil may 4 pa na kwarto sa bahay, may mga kasama pa din po ako. Isa po dito ay si Ate Lian, hindi niya tunay na pangalan. Government employee po si Ate Lian at siya po ang pinaka-senior sa amin. Hindi na po siya nakapag-asawa at nasa probinsya na ang mga kamag-anak niya. Si Ate Lian po ang pinakaunang nagrenta sa boarding house. Sabi nga po ng landlady namin, marami nang umalis at dumating pero si Ate Lian nandyan pa din. Mabait naman po si Ate Lian. Ang problema ko lang po tuwing araw ng Sabado at Linggo para kaming may pa-worship sa boarding house. Ang aga pa naman pong nagigising ni ate kaya alas 5 pa lang ng umaga may parosaryo na kami. Nakaplay po yun sa cellphone niya ng full volume sa speaker. Nadinig po hanggang kalsada. Pagdating po ng alas 6 ng umaga, may pamisa na. Hanggang gabi na po yun. Kung hindi dasal, pagninilay o mga kanta ng simbahan ang naka-full blast. Pagdating po ng linggo, oras-oras na ang pamisa sa amin. Naunawaan ko naman po na bahagi ito ng pananampalataya ni Ate Lian. Nirerespeto ko po ito ng buong puso. Kitang-kita ko po ang debosyon ni Ate Lian sa pagiging isang sagradong Katoliko. Pero, gusto ko din pong maging tapat. Nakakadri na po siya kasi weekend lang po ako pwedeng magpatanghali ng gising dahil wala namang pasok. Hindi ko pa magawa. Hindi naman po ito tungkol sa pagiging kontra-relihiyon pero hindi ko po alam kung paano sasabihin kay Ate Lian na hinaan naman ang volume ng cellphone niya kapag weekend. May ibang paraan naman po siguro para maipagpatuloy niya yung spiritual practice niya nang hindi naapektuhan ang pahinga ng iba. Lahat po kami sa boarding house ay iisa ang pakiramdam. Wala lang pong maglakas loob na kausapin si Ate Lian kasi baka magmukhang kinalaban namin si God. Wala pong gustong lumabas na kontrabida. Tambalang kumikinang ano po kaya ang solusyon dito? Ayoko pong maging sanhi ito ng tampuhan o lamat sa relasyon namin sa boarding house. Ang gusto ko lang po ay maging komportable kaming lahat sa paninirahan sa iisang bubong. Nais ko lang pong magsama-sama kami ng may respeto sa pananampalataya at may malasakit sa kapwa. Maraming salamat po sa pagbasa ng sulat ko at hihintayin ko po ang inyong payo. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Richelle. Ay, Richelle, ramdam namin yung hirap nga yan. Correct. Diba? Tama ka naman, Richelle, dun sa sinabi mo na it's not about the religion. Yes, totoo. Kasi kung ano pa man, pwede din namang ang reklamo itong kung sa nagbi-videoke. Uh-huh. Mula umaga hanggang gabi. Mhm. Kahit gaano kaganda yung boses, di ba? Parang katulad ng misa naman yan, Uh-huh. spiritual songs, mass songs, worship songs, rosary naman yan, o kung ano man, di ba? The same way na kahit maganda yung boses na nagbi-videoke, pero kung mula 5 a.m. naman, di ba? At lahat kayo nagising, yun naman talaga hindi maganda. And para sa akin hindi naman po ito pangungontra kay God. Yes, totoo. Diba? At si Ate Lian, kung talagang very godly at very spiritual siya, should be able to understand. Tingin ko yung perspective dito at pinanggagalingan ni Ate Lian, yung ka-boardmate mo, is gusto yung
i-share yung gospel. Correct. Maganda naman yung intention Oo. Maganda naman yung intention Pero niya. kung minsan, hindi mo pwedeng ipilit eh. Correct. Yan talaga eh. Totoo. Hindi Kahit natin ano man pwedeng yung ipilit. domination mo, hindi mo pwedeng ipilit yung faith mo for iba. Tama. Tsaka hindi mo pwedeng sabihin na, kailangan para maligtas tayo, 'di ba? Makinig tayong lahat. Or Oo. ito yung paraan natin para gets naman natin Oo. yun. Oo naman, of course, we have to go to mass para sa mga Katoliko. Kung nakaka-uplift ng spirit ang makinig sa mga worship songs, then why not, 'di ba? Oo. Kaya lang we cannot force it. Lalong-lalo na kung nagrereklamo na yung mga tao sa Oo. paligid. Ito kasi ang problema, in any domination, ang problema kasi talaga to ng tao na gusto nating halimbawa, i-share yung word ni God. Gusto nating ma-convert yung tao, gusto nila nating makita nila yung katotohanan, yung tamang suliranin sa Oo, buhay. Oo. Pero kasi wala sa atin yung conversion eh. It's the work of the Holy Spirit. Big sabihin, kahit na hindi mo siya i-expose. Yes, oo. 'Di ba? Every weekend mula alas 5 ng umaga diyan sa mga pinapakinggan. Kahit hindi mo siya expose, yung Holy Spirit, God, the Holy Yeah. Spirit will make ways. Yes. 'Di ba? Para oo nga no. Minsan hindi nga doon sa worship song merong mga worship songs na talaga na mga bigla kang makaka-feel na Oo. hala talagang kailangan ko spiritually lifting it up ganyan. Oo. Pero minsan may mga sitwasyon na tisod, na dapa, na in love, nasaktan, Ayan. 'di ba? Na magbe-bring us back closer to God. Yan, experience sa buhay. Correct, Yan. 'di ba? Yung mga ganon. And I think wala tayo lahat magagawa dito kung walang kakausap kay Ate Lian. Tama. Kahit anong sumbong mo, kahit magsumbong ka pa sa mga ibang DJs, ibang radio station, at doon ka sumulat, di ba? Ito pa. Medyo Diba? marites na side na to. Oh. Baka ayaw talaga ni Ate Lian na may mga kasama. Kaya laging may umaalis. Kaya ang dami nang umalis, siya naiiwan. siya na lang ang natira. Kasi tingnan mo, there is a possibility na wala kasing kayang kumausap. Kasi anong rason ninyo? Baka naman sabihin, kinokontra namin ng Diyos. Yeah. Hindi. Kaya nga, that's my point kanina. Kung talagang spiritual si Lian and ang goal niya is to bring people closer to God, pag kinausap siya, dapat naiintindihan Oo. niya. Kasi kung hindi niya maintindihan at lalo niya nilakasan or nagalit siya, saan po dito yung, para saan po yung pagmimisa? Yan. Di ba? Parang katulad ng nag-attend ka ng misa, pagdating sa bahay, minura mo yung katulong. Di ba? Sinipa Tama. mo yung mga asong nananahimik. Ayan. Di ba? Chinismis mo yung kapitbahay. Oo. Kapit ka. Di ba? Anong tawag dyan? Ang tawag dyan, hipokrito. Hipokrita. Di ba? So, sana hindi ganun si Ate Lian. Sinasabi nga sa Bible, by fruits you will know them eh. So malalaman mo kung anong nagiging bunga ng kanilang pag-uugali Yan. according sa kanilang faith kasi marami nagsasabi eh. Correct, Pinapakita. Ngayon sinasabi ni Nicole na Yan. sa simbahan, Laging nandyan. minsan nag-worship pa, umiiyak Oo, pa, lumuluhod. correct. Pero wag kang membro sila ng Intrimitida, Pakialamera, Chismosa na grupo. Oo. Di ba? Sila Oo, pa yung grabe mabilis mamuna. Tama. Ay, grabe naman yung ano. Oo, di ba nagchichismis? Pero nakita mo, di ba lagi, kaya maraming mga tao natitisod, di ba lagi na sa simbahan yan? Ba't ganyan yung ugali? Correct, totoo. So, yun yung ayaw natin. Baka, ito yung chismis. Baka nga naman may nag-attempt kay Lian at lahat ng nag-a-attempt Oh. na magsabi kay Ate Lian, baka sinasabihan niya ng mga hindi maganda. Ayan. O tingnan mo, pati kami. Sa totoo lang, mabait naman si Ate Lian. Gusto niya lang naman mag-share ng word. Pero pati kami, iba na naisip, paano? Wala kami sa sitwasyon. Sophie, ikaw yung nasa sitwasyon. Oo. Ikaw yung pwedeng kumausap. Oo. Tsaka una-una, huwag kang matatakot eh. Kasi kung totoo talagang godly si Ate Lian, Yes. maiintindihan niya yan eh. Ako naniniwala ako doon na talagang kung talagang she's really practicing her faith, mag-aano siya she will have a heart for other people. Oo. 'Di ba? Para sa akin hindi, of course mahalaga naman yung meron ka sana, particularly na religion na sinasamahan. Ang tawag mo domination? Oo. Denomination. Oo, denomination. Yan, Iba-iba. ganyan, may sinasamahan ka kasi syempre may magli-lead, no? Pero paano kasi kung wala? Kasi kung nandun ka sa mga kabundukan ng Timbuktu o kaya malayong tribo ka na walang makapag-share, 'di ba? Ang ending pa rin din naman dito yung puso. Yes. So Oo. babalik tayo doon. Oo. Babalik tayo dun sa ano ba yung laman ng puso ni Ate Yan. Lian. Oo, kasi
Kasi we will be all judged through our heart eh. Oo, correct. Ganun yun. Tsaka totoo yun. Totoo yun na hindi natin pwedeng ipilit. Simula nung share ko lang, no, lagi naman ako nag-share. Oversharer nga ako eh. Too much information na ako, in fact. Ay, mag-share ka ba? Ay, first time to. First time to makinig kayo. Guys, time. guys! Makinig tayo first time. Mag-share si First Nicole. time ever. Oh my gosh! This is a first. I can't believe it. Ito na. All ears, please! Sa wakas, yes! Mag-share si Nicole! Sa wakas, nag-open up na si Nicole after 21 years. Chares. Diba? Nung nakilala ko yung asawa ko, hindi ko nakita sa kanya na parang siya yung tipong umaga pa lang magpapatugtog na ng rosary o kaya maaga pa lang kaya memorize ko na yung tunog ng misa ng Manawag, misa ng Bulacan kasi marami siyang mga pinakikinggan na iba't ibang mga mass, mga gano'n na eksena, no. Pero nung una, hindi ko talaga inisip na, pwede siyang maging ganon. Yun. Pero naging na siya, parang in our household, dahil, syempre, sanay kami, it doesn't matter. Hindi namin, kulibawa, malakas na malakas, okay lang. Any given day, any given time of the day na i-play niya, okay lang sa amin. Kasi gusto din naman namin na nakikinig, no? One time, nagpamasahe kami. Di pag nagpapamasahe kasi yun, alam mo na pag matanda na, matanda na si kuya eh. Ayaw na niya jigs ng whole body massage. Ikaw ba whole body ka pa rin? Oo. Ako din, di ba? Oo. Siya palibasa, matanda na siya. Ayaw niya kasi pag ang ending, parang pag tumayo siya, parang mas lalong sumakit yung katawan niya. Sabi ko, ano ba yan? So lolo. Charot. So lagi siyang foot. So magkahiwalay kami lagi. So nandun siya sa foot massage area, tapos ako nandun sa body. Tapos, maririnig ko, kunyari kami lang yung tao, alam namin kami lang yung tao kasi alanganing oras kami pumunta, no? Wala pa masyadong tao. Maririnig ko magpe-play siya ng misa. So wala namang masama, ako sanay naman ako, pero mini-message ko talaga siya, Daddy, hindi lahat gustong makinig. Totoo naman yun eh, pero he means well. Gusto niya siguro na mag-take away ng bad spirit sa paligid, madilim eh. 'Di ba? O di naman kayo gusto niya makinig kasi gusto niya ma-uplift, 'di ba? Pero kasi nasa public place, may mga ibang tao doon, baka nga may mga ibang hindi rin Katoliko, hindi naniniwala, tas makikikinig. Yung speaker niya pa naman medyo malakas, tsaka tahimik. Tahimik doon. So mini-message ko talaga, ikaw ba yung nag-play? Alam ko na kaagad kasi. Memorize ko na talaga agad yung mga hinaamuda. Hindi dahil sa ayaw natin makinig. Kung hindi, parang katulad nitong nag-message sa atin na hindi naman din lahat Yan. Hindi ay sa willing. ayaw sa religion. Pero, hindi sa ganon. It's not that. Yan, meron kasi mga pumunta doon. Kagaya nitong ni Richelle, di ba? Gusto niyo magpahinga. Richelle ba? Sophie ako ng Sophie. Sorry na po. Itong si Richelle, na Saturday lang yung pahinga niya. Hindi naman sa ayaw niya makinig ng misa. Hindi yung naman. Gusto niya lang magpahinga. Gusto niya matulog hanggang tanghali. Pero kung halimbawang 5 a.m. pa lang tinugtog na yung papuri sa Diyos, ang lakas, di ba? Yan, kagaya yun, nagpapamasahe. Gusto yung mag-relax. Gusto yung diba? marinig yung mga tunog ng tubig. Correct, di ba? Tapos mapapakinggan niya, humayot ihayag, purihin siya. Maganda naman yung kanta. Di ba? You mean well with the song, di ba? Pero yun nga, hindi lahat kasi ay ready for that. Yan, So ulitin namin, Richelle, hindi malalaman to ni Ate Lian hanggat walang kakausap sa kanya. Ganon. Pwede mo sabihin na Ate Lian, pwede bang instead na magpatugtog ka, pwede bang mag-Bible study na lang tayo ng bandang ng hapon? certain time, correct. Na-schedule na lang natin. Nakagather kami, di ba? Yung mga ganun. Kung talagang ang intention mo talaga is, to bring people closer. Makapag-discuss tayo ng Word of God. Ganyan. Kasi willing naman kami. Wag lang pong 5 a.m. kasi. At saka higit sa lahat, Richelle, di ba? Yun yung general feeling of the whole boarding house. Yes, So, kailangan may kumausap. Ayan, dapat lang may mag-step up. Okay? True? So, lalo talang halong Tapos pag kinausap mo si Ate Lian, naglalabas ng manika. Ikaw, Rachel, Tapos, next scene, si Richelle umalis na. Kaya pala. Patay
tayo dyan. O, ganun ha. Hindi masusolusyonan niya ng hula-hula lang kung anong mangyayari. Tama. Kausapin ng maigi. Okay, Docs? O siya. Salamat na marami sa pagtutok. Alright, hanggang dito na po ang tambalang kumikinang. Muli ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At ako kumikinang ina mo na si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!